morning mga palangga. So, meron tayong pasok ngayon. No kidding mga palangga, but yung katawan ko, yung nafe-feel ko ngayon is parang binugbog. Sobrang sakit ng katawan ko mostly sa ditong area na to kasi yun na nga. Nag-shooting tayo, di ba? Buti na lang 3 hours lang tayo ngayon. So, it's not as bad, pero tomorrow is 14 hours. Bye! Bye, sweetheart. See you later. I got plenty of fuel. Bye-bye. Nagpag-gas kasi kami noong nakarang araw. Hindi ako sure kung na-film ko ba or hindi. At least ngayon mga palangga, mukhang maganda yung panahon kasi nakikita niyo naman si Mr. Sun nandito. Mag-i-empty sana ako ng dishwasher mga palangga, pero pagtingin ko, yung dishwasher natin, hindi siya na-turn on kagabi. So, ngayon ko lang siya tinurn on. And almost, ano na dito, almost lunchtime. 11:08 na dito. Kanina pa ako nasa bahay mga palangga, pero may ginagawa lang ako. And then, ngayon naman, nakaganito ako kasi mag-e-exercise tayo. Char naman. O, hindi naman talaga exercise. Char lang ba? Tingnan niyo yung ano ko. Namumula pa din mga palangga. Kawawa. Hindi naman siya masyadong masakit. It's a bit tender, pero okay lang yan. No pain, no gain. Lalabas tayo mga palangga. Papunta lang tayo sa PC Curry's World or Curry's PC World. Basta, yan yung pangalan ng shop na pupuntahan namin. Kasi si Mr., yung radio niya sa workshop nasira. And meron din akong titingnan yung electronic writing pad. Let's see kung ano yung option nila. Gusto ko lumabas mga palangga, pero yung katawan ko nagsasabi na stay at home kasi masakit talaga. Dito na tayo mga palangga. Tingnan nyo. Ang cute ni Hetty. Yung kulay ni Hetty ba? Kasi nasira na si Henry. And then, meron din silang another version ni Henry, but it's called Henry Pet. Yeah, I like Hetty. Ala, oy, tingnan nyo mga palangga. It's so busy mga palangga. That's that guy checking rides, isn't it? Yeah. See, tingnan nyo yan. Maganda yung panahon, which we can understand. I know, which we can understand, pero walang social distancing. Wala, nakalimutan na nila. Wow. Look at that. What we're looking at? People. We're like scared of people now.
Like when you see people, you're gonna say, oh, people. Merong nag-fishing mga palangga. So, ito yung view natin. Car's coming in, isn't it? And this is my best view. He's not listening. Yeah, I was busy concentrating on it. I do it every time. Look what we got in the fridge. Yeah, so kanina pumunta kami sa Tesco Express para bumili ng ice cream. We'll put these right in bottom next thing there. Yeah, madam. Thank you. So Magnum, we have Magnum here. Yan. Mas prefer ko pa din tong white chocolate ng Magnum. Kasi meron na silang maraming flavor. Like yung trinay namin na Ruby. What was it? The pink one? Look at What? the windmills now. Why? There's hundreds. Is it? You see them? Yeah, I see them. But was it not there before? Oh, it was there, but not that many. Okay. Cheers! Cheers! Tapos na kami sa aming ice cream mga palangga. So, i-enjoyin lang namin yung view. Si Mr. naka-sunglasses. Yeah. So, ito. Maganda dito mga palangga kasi it has a nice breeze and mainit. It's warm. Ish. All the people on the beach. Yeah, there's That's not few. Merong mga tao doon. I don't know if you can see it, but doon oh, yan. Merong mga tao. And it is exactly 4 o'clock in the afternoon. So, alam niyo na kung ano yung mangyayari. Kundi, tea time, hapunan time. So, magsasalad tayo. Gagamitin natin tong ating homegrown cucumber. So, yung salad natin, lalagyan natin ng red bell pepper and itong yellow pepper, tomatoes, and meron tayong iceberg lettuce dito. And gagawa ako ng maraming salad kasi I am at work tomorrow for 14 hours. So magbabaon ako. Ito yung kakainin namin mamaya. Yung salad ko na babaunin ko tomorrow is lalagyan ko lang ng lettuce, kaunting pepper, and kaunting grapes. So, yun lang yung sahog ng salad ko. I'm still learning to eat salad, mga palangga. Kaya sa mga bata dyan, huwag niyo akong tularan. Huwag niyo tularan si Ate Mia. Kumain kayo ng mga vegetable. Kumakain naman talaga ako ng mga vegetable, pero dapat half cook or luto siya. And then, nagbababoil din ako ng itlog dito. Ilalagay natin yan sa salad. And meron tayong kaunting chicken breast dyan. So, yung salad natin is parang, ano ba, parang, anong tawag doon?
Caesar salad. Parang ganun mga palangga. Hi. What are we having, darling? Secret, just sit down. Well, scoop is there, can't. Lalagyan ko pala ng cheese yung salad natin mga palangga. Lalagyan natin ng salt and pepper. Lalagyan natin ng kaunting French dressing. Wala akong Caesar dressing salad mga palangga. So, ito na lang. Then, let's mix. So, nahugasan ko na yung chicken natin. So, maglalagay tayo ng pepper. Oops. May A-bay. Then, halo-haluin lang. So, yun lang yung seasoning natin. Oh, lalagyan ko lang siya ng kaunting cayenne pepper. Tansya-tansya na lang mga palangga. Dito, nagpapainit ako ng kawali. Hindi ko na siya nilagyan ng oil. Lagay na natin. While naghihintay tayo na maluto yung chicken natin, magpipill din tayo ng itlog. So, yung isang itlog, para sa akin to, for tomorrow, ilalagay ko to sa salad ko. Yung isa, ilalagay natin sa salad ngayon. Luto na yung chicken natin mga palangga. So, ilalagay ko lang sila dito. And then, ito mga palangga, lalagyan natin ng croutons. Hindi ko to lalagyan ng croutons kasi babaunin ko tomorrow baka maging soft yung croutons. Maganda naman tingnan mga palangga, I think. Honey! Tea is ready! So, ito na siya mga palangga. Ito na yung tray natin. Whoa! Oh, look at them burgers, are we? Yeah. Them little burgers. You got chicken salad. Will you put timer on, darling? Let's eat. I hope you enjoy. The next day. Hello mga palangga. So, it's another cooking session tayo mga palangga. Pagpasensyahan nyo na talaga. Hindi talaga ako nakalabas ng bahay ngayon.
Kasi sobrang dami kong hinahabol mga palangga. So, hindi ko talaga nagawa na lumabas ngayon ng bahay. At least para mag-ano sa inyo, diba? Mag-update ng mga tanim natin. So, anyway. Sa inyo na yun kung manonood kayo sa vlog natin. Pero sa mga manonood, maraming salamat. Maraming salamat sa walang sawang suporta. So anyway, yung oras dito is 3:33 na ng hapon. So maaga tayo nagsimula kasi bakit ito yung nilagyan ko? Pan. Maaga tayo magsisimula kasi magbi-beef tayo. And itatry kong gumawa tayo ng Yorkshire pudding mga palangga. Kasi last time na gumawa ako ng Yorkshire pudding, failed siya. So hopefully this time, magiging okay siya. Wala, sira yung potatoes mga palangga. So yan na yung potato natin. I-roast natin tong ating potato. Sobrang busy ko kasi this week mga palangga. So, yun. Hindi talaga kaya. So, ito mga palangga, i-prepare natin yung ating butter para sa Yorkshire pudding. Fingers crossed talaga na magiging successful to. This will be my second time na gagawa ng Yorkshire pudding. So, yung recipe na pinapalo ko mga palangga is itong kay Bear Book. So, you need 100 grams of plain flour. And then, a pinch of salt. Then, kailangan natin ng isang itlog, sabi dito. Yeah. And then, imimix natin mga palangga. And then, of course, paunti-unti nating ilalagay yung ating milk. 200 ml of milk. Pwede kayong gumamit ng tubig. Ito-turn on ko din pala yung oven. I think nahalo na mabuti yung ating mixture mga palangga. Isa-set aside lang natin muna to. Mag-proceed tayo dito. Lalagyan natin ito dito ng lard. Kailangan kasi na sobrang init yung oil mo. So, yan na. Ala! Iba yung oven na na-turn on ko. Kailangan natin ng butter. Yung beef natin mga palangga, beef brisket siya. Diba, pat-dry lang natin. And then, bubudburan ko lang siya ng salt. And then, ngayon naman mga palangga, lalagay natin siya dito. Ayan. Once na parang toasted na yung
labas, ilalagay natin siya sa oven. Yan na mga palangga, oh. Nag-brown na siya. Ilalagay natin ito sa oven. Lalagyan ko lang ng kaunting pepper mga palangga. Sobrang simple lang. Ang liit niya, tingnan mga palangga. Hindi ko pa siya ilalagay. Meron tayong pinapainit dito na mantika para sa ating roast potato. Ooh. Mainit siya. Hello. Naririnig niyo yan? Nagsisiso talaga. Multitasking tayo mga balangga. So, walang luluto tayo. Mag-hover din ako kasi yun na nga, ilang days din ako merong trabaho. So, ngayon lang talaga kapagtuunan ng pansin ng bahay. At ito pa din yung gamit natin kasi hindi pa tayo nakabili ng Henry. Naninibago pa din ako mga palangga. Hindi pa din ako sanay. Ilalagay ko na to. Pretty sure mga palangga yung ating oil para sa Yorkshire pudding. Okay na siguro yun. Kasi dapat daw talaga para maging successful yung Yorkshire pudding mo, dapat yung oil, sobrang init ng oil. Hindi pa talaga masyadong mainit yung oil natin. Oh my goodness! Yorkshire pudding, brown Yorkshire pudding. Take them out before you kill them. Tingnan niyo yung you just Yorkshire put fat pudding natin. everywhere. Did I? Yeah. Sorry. So, ito yung beef natin. Yung roast potato. Yan. Sobrang roast talaga, oh. Sobrang brown niya. And meron tayong mushroom dito. Yorkshire pudding. Ito na yung finished product. I think it's okay. Must be Sunday, isn't it? Yeah, it's Sunday. And meron din tayong koli. 1 hour later. Binalita lang ng BBC mga palangga na yung pagwe-wear ng mask, pagwe-wear ng face covering, they will make it mandatory dito sa England. Yun yung pagkakaintindi ko sa balita. Hindi pa ngayon, in the next 10 days daw, imamandatory nila. And kung hindi ka magwe-wear ng mask, you can be fined for £100. So, yun. So, it looks like na nag-iba yung nila, pananaw dito kasi noon talaga hindi nila sinabi, hindi nila nirecommend sa mga tao dito na dapat mag-wear ng mask. So, ang hindi ko lang maintindihan bakit ngayon lang nila sinabi. Bakit hindi nila sinabi noon pa na hindi pa masyadong malala yung virus. But, may kasabihan nga, it's never too late. Better than late than nothing, diba? So, yun. Yun yung parang, nila dito sa virus. So, anyway, mga palangga, dito ko na-end yung vlog natin for today. Maraming salamat talaga sa walang sawang suporta. I'll see you in my next vlog. And bye! Mwah! Mwah!